Hi guys, welcome to my channel. Today po, ang segment ng ating channel ngayon is restoration ng bowling wrister ko. Rev X po siya. So ayan po, titingnan natin mamaya. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, pakiclick lang po ang subscribe at ang notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. So kukuhanan po natin yung ating i-restore, no? Samahan nyo po ako. Let's go! So guys, ito yung ating i-restore. Yan, nakalasin ko muna, no?
24 hours later. Pwede natin i-assemble yung yung pininturahan nating tester. One hour later. So ayan guys, na-restore ko na yung luma kong resistor. So ito yung itsura niya na. Ayan. So ready na ito for bowling game. Kasi hindi pa pwede sa ngayon. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, just click yung subscribe at yung notification bell para ma-notify kayo at ma-update kayo sa susunod ko pang video. So guys, ito na siya. So have a good day. Thank you for watching Sam TV. Bye.